medyo controversial yung dolomite sand na yan, yung white sand sa Manila Bay. Kasi nga, yung ang totoo nung gastos ng Kuya Ruel Santiago Pili, good morning po sa inyo. Kumusta na po sina Kuya Bing, ayan, si Ma'am Giselle diyan sa mga taga PA Properties diyan sa Laguna. Kumusta po kayo? Ang problema diyan, John, ito po total naman ay mahilig kayong makibalita dito sa Pilipinas, lalo na po yung mga nandiyan sa abroad. Yung pong proyekto na to ng gobyerno sa may Manila Bay, napakaganda. Sa totoo lang, John, ako, taas ang kamay natin dyan, napakaganda. Ilang panahon ang ubod ng dumi ang Manila Bay na yan. Wala namang... Ito lahatin na natin mula kay Madam Cory Aquino. Mula sa panahon ni dating Pangulong Cory Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, naputol yung term, Gloria Arroyo, 10 taon na nakaupo, Noynoy Aquino. Ayan, 5 presidente. Ang Manila Bay, hindi po gumaganda. Papangit ng papangit, pabaho ng pabaho. Ano, John? Hindi talaga, mukhang pusali. Parang pusali yung Manila Bay pag dumadaan ka dyan, John, yung alangan ni oras. Malinis pa nga po yung pusali. Totoo. Ubod ng dumi yung Manila Bay na yan. Maniwala ka. Pag dumaan ka doon, medyo maganda tanawin kasi nga lalo kung sunset, ang Manila sunset Manila Bay sunset, isa po sa pinaka dinadayo po yun napakaganda po ng ating lugar talaga napakaganda po ng Manila Bay na yan, sunset. Pero kakapit naman sa katawan mo yung baho. Napakabaho. Madumi, hindi lang po yung amoy kasi yung amoy nakahalo sa tubig yan nakahalo sa tubig. Halimbawa, ang problema dyan, pasensya na sa termino nakasuso kasi dun sa Manila Bay, yung waste disposal facilities ng kung ano-anong mga kumpanya. Lahat ng baho, lahat ng dumi ng mga restaurant dyan, mga hotel, baka hindi lang dyan, yung mga, hindi ba ang Manila Bay naman konyan, dyan dumidiretso ang tubig mula sa mga bahaging tubigan, mga ilog, ang alam ko yung Laguna Lake karugtong din dyan Kaya ubod ng baho dyan. Tapos, eto pa po. Baka hindi nyo. Pag sumilip kayong gano'n sa may Manila Bay, ito nung araw ubod ng dami basura, John. Talagang basura. Alam niyo po ba pagka umuulan na ganito, halimbawa, humangin, medyo bumagyo, yung pong basura ng Cavite, inaanod. Of course, may basura na rin yung ibang parte ng Metro Manila. Inaanod yung mga basura ng Cavite. At maniwala kayo, may na-discover pa ako. Meron palang mga siraulong mga barko, nagtatapo ng basura dyan sa... parang waste disposal nila, nagtatapo ng basura dyan sa may lawa ng yung Look ng Maynila na yan. So pagkakuan, inaano dito sa may Pampang. Ito nga, yung Manila Bay, yung pinapaganda ngayon. Kaya pagka panahon ng bagyo-bagyo, pagka tumahimik na yung... magpupunta yung mga tagalinis ng Maynila dyan, saka ng MMDA. Daan-daan truck ng basura hinahakot yan. Ubod ng dumi po yan. So meron po, in fairness sa administrasyon na to, dahil nga itong presidente matigas ang ulo nito yun yung Boracay, ang dami-daming umiiyak dyan Di ba, nung ipinasaran niya yung Boracay, dami nag-iyakan dyan. Wala akong puso, Mr. President. Yung mga trabaho po namin, etc., turista, etc. Pero ginawa niya yon. In fairness sa kanya, meron siyang political will. Ginawa niya, sinara. Ano nangyari sa
Boracay, gumanda. Ang linis, grabe. Luminis. Nagpunta po kami, kasama ba kita doon? So, eto, meron pong nagtatangkang luminis, maglinis ng Manila Bay. Nagtatangka, hindi pa naman malinis eh. Eh di naalala nyo, kung po yan, bago makita ng mukha natin ng mga mata natin yung white sand na yan, ang ginagawa po dyan, walang puknat na araw-araw, may naglilinis dyan, tapos nilagyan na nga ng bako dyan para wala nang nagpupunta dyan kasi matitigas talagang bungo ng iba dyan eh. Ando ba, tapon pa rin ng basura. So hinarangan po nila yan about 2 years ago, nag-umpisa yung paglilin. Kung po ito eh, hindi po kane. Ako kasi na-interview ko pa yung mga official dyan dati eh. Hindi po yan na pagpapaganda lang eh. Hindi Iba kasi John yung pagpapaganda lang. Beautification. Halimbawa, tayong dalawa dito, pareho tayo hindi pa naliligo. Tapos nag-makeup tayo ngayon. Tapos nagpa-blower tayo. O di parang gumanda tayo tingnan, Gumanda tayong tingnan. O nung gumanda tayong tingnan, ibig sabihin ba nun, mabango na tayo? Ibig sabihin ba nun, maputi na singit natin? Kumbaga, sa outside, maganda. Pero kung mabaho pa din yung, madumi pa din yung hindi mo maitatago yun. So, kailangan talaga dyan ay rehabilitation. Ang tawag sa rehabilitation ay pagsasaayos. Pagsasaayos, John. So, ang pagsasaayos, hindi lang yung panlabas, pati yung ilalim, yung parang yung kaila-ilaliman. So, ito po, naaalala nyo, may mga ipinasarapang restaurant dyan sa Maynila. Malalaking restaurant. Malalaking restaurant. Nagreklamo nga yun eh. Nawala nga yung nagtitinda ng kwan dyan eh. Yung nagtitinda ng barbecue. Yung masarap na barbecue dyan, yung 100 taon nang nagtitinda ng barbecue. Yung feeling mo, aristocrat ka. Sila paring Di ba, naisara pa yan eh. Di ba? Naisara. Tapos, meron pang ibang malalaking kumpanya na nagkaroon ng tinatawag na CDO, yung Cease and Desist Order. Eto na. Hindi, sinara. Of course, yung iba doon, nakakomply doon sa requirement. So, pwede nang lumabas. Ay. Pwede. So, John, iba yung nagtatapon ng basurang, ba, kumain ka, yung pinagbalatan, itinapon mo doon. Iba yun eh. Iba yun, John, eh. Pero, ang mas malala po dyan, masama na po yun, masama yung nagtatapon ng basura. Kapag, napakawalang yan mo naman, gusto mo pa, iba ang maglilinis ng basura mo eh. Ano ba naman kung kumain ka, meron kang pinagbalatan, ibulsa mo, at nakakita kang basura, itapon mo. Hindi ba napakadali naman gawin nun? Di ba? Nagagalit tuloy ako, umagang-umaga eh. Tapos, kung meron ka nakitang basura, balat ng saging, halimbawa, ano ba namang ipagmalasakit mo na kung meron kang kababayan na walang modo, nagtapo ng kondon, pwede bang maghanap ka ng patpat at pusukin mo na yung dahon ng yung balat ng saging na yun. Sama mo na yun. I-shoot mo na doon sa basurahan. Pwede ba yun? Pwede naman eh. Di ba? Ang dali-dali lang. Ang tawag po doon, malasakit. Okay. Isang problema yun, John. Talagang yung mga nagtatapon ng basura. No? Pero, ang talaga pong kadiri po dyan, yung bang, pasensya na po kayo, yung mga kumakain dyan. Meron dyang, Yung ba namang dumi, yung Poso Negro. Yung Poso Negro nung ibang mga establishmento, diretso dun sa Manila Bay. Anong klaseng konsensya meron yung mga tao na yun? Isip-isipin mo, yung lahat ng pinagdumihan mo sa restaurant mo, diretso dun sa Manila Bay. Hindi ba napakawalang yanon, John? Ang iniisip mo lang sarili mo, nakakatipid ka sa waste disposal. Pero pag nagtapon ka, diretso doon sa isang bahaging tubigan,
na gawa ng Panginoon na dapat ay naalagaan natin. Nasaan ang puso mo? Impakto ka. Di ba? Kaya dapat lang ipasarag mga gano'n na lalo na yung mga malalaking kumpanya. Hindi ba? Tama. So, dalawang bagay. Dalawang approach dyan eh. Yung malalaki na talagang ginawang inidoro yung Oo, yung ginawang Poso Negro yung mismong Manila Bay. At tayo po na mga mamamayan. Napakaliit na bagay para sa atin, pero gawin natin. Di ba, John? Opo. Ito, in fairness dito si John, pag nakakita ng kalat to, para tong taga MMDA waste disposal unit dinadampot ni John eh. Hindi ba napakaliit na bagay? Pero pagka nakagawa ka ng ganon, kaya dapat kung hinuhuli yung bawal magtapon ng basura dito, nahuli, huli ka, may ordinansa doon, bayad ka, multa ka, yung ordinaryong tao, si John, halimbawa. Pero dapat talaga yung mga malalaking kumpanya yariin. So, inumpisahan ng gobyerno yan, John. Natuwa ako dyan. Natuwa ako na meron pong mga, nung panahon ni Duterte, nung panahon ni Duterte, ni Pangulong Duterte, nag-umpisa yan. So, inumpisahan. Ano ginawa nung mga, tahimik na tahimik. Diyan. Yung mga maiingay ngayon, tahimik na tahimik nun. Kasi pumopogi si Duterte eh. Tahimik na tahimik sila. Alam niya, i-score na naman yung bugok na to dahil sa nakadali na nga na score dun sa Boracay. Sabi nung ibang mga, di ba, mga may-ari ng beach at mga hotel, mga tourism experts sa ibang bansa, Duterte's Boracay is worth emulating. Mga ganon. So, kung pogi na naman kung impactong Duterte na to, siguro galit na galit yung ibang mga... Ginaya pa nga sa ibang bansa. Hindi ba, ginaya sa ibang bansa. Sinara din. Ngayon, nung nakita nung mga nung mga galit kay Duterte, nung nag-uumpisang ayusin yung Manila Bay, sinasara yung mga establishment, binakuran, inaayos, tahimik na tahimik yung mga tirador ni Duterte. Baka kasi, naka-score na naman. Naka-score na naman. Noon, wala naman pumapansin sa budget niyan. Wala nga po. Kung magkano yung buong proyekto na yan. Kasi buong proyekto yan eh. Hindi naman paghahakot lang ng basura yan eh. Ang totoo no, mula dun sa paghahakot ng basura, sisisid ka dun, lahat na yon, comprehensive. May gastos talaga yan eh. Pero of course, hindi po natin kinukonsente yung overpricing. Kalokohan po yung overpricing. Dapat kung meron pong overpricing na nangyari dyan, may prosesong hindi sinunod dyan, dapat may managot dyan. Make no mistake. Dapat po, ang pera ng bayan, malaki man o maliit, dapat po ay all accounted for. Di ba, John? Opo. Sabi mo. Opo. Tinan mo. Yun ang sinasabi ko sa iyo. So, wag niyo sabihin maliit lang naman, kumita ng konti. Wala, dapat sa gobyerno, walang ganon. Okay, but setting aside it, that angle, John, ang sinasabi natin, talaga namang may gastos dyan. Opo. Nung bang inumpisahan yan, nung sinabing gagastos nito, meron bang dumaldal dyan? Wala. Meron bang nagsabing, ang mahal naman yan, nung nag-umpisa? Ngayon, nakakita ng pagkakataon. Tama. Nagkaroon ng comparison. Kawawa naman yung mga tao, walang makain. Pandemic. Bakit gumagastos ng... Ayun, nakakita ng maititira. Ngayon pa Ngayong pandemic, gumagastos kayo ng ganyan. Inuunan nyo pa yung white sand. Ang white sand, masama sa kalusugan. Meron pang gano'n. Ayoko, nagmalasakit biglang nagmalasakit yun, John. Biglang nagsulputan yung mga mapagmalasakit sa ating bayan. Bilang nakita yung comparison, ito mahal to, ito gano'n. Mga tinamaan kayo ng magaling eh. Wala kayong,
inabangan, kundi kung paano kayo makakita ng ibubutas eh. At, Meron ba kayong sinabi noon nung mukhang pusali yung Manila Bay? Wala. Meron ba kayong ginawa? Ang tagal-tagal nyo sa pwesto. Nakadalawang presidente ng Aquino eh. Oo nga, no. Nakadalawang presidente ng Aquino. At pasensya na po, no offense sa mga Aquino, pero yung mga nakasuso sa mga Aquino, yung mga nakinabang sa administrasyon nila nung first time at nung pangalawang pagkakataon, sila din yung nakapwesto noon, yung nakikinabang noon, kayo meron kayong pagkakataon na gawin yung tama during the time. Tapos, ngayong may ibang tao na gumagawa ng paraan kahit papano para sa ikagaganda ng ating bayan, particularly dun sa Manila Bay, andyan kayo, biglang gumaling kayo. Biglang gumaling. Dapat ganito, dapat ganito. Dapat, impacto kayo eh. Ang tagal-tagal nyo na dyan. Dapat noong nandyan kayo, ginawa nyo na. At kung pwede, ginawa nyo ng libre. At ng walang ginastos ang sambayanan. Ngayon, John, nung meron silang nakitang ikukumpara doon, hindi ba ang dali mo namang galitin ng tao? Ang daling galitin ng tao, sabihin mo lang, bakit ka naman bibili ng white sand? Samantalang marami tayong mga kababayan ang hindi nakatatanggap ng tulong, nawalan ng trabaho, hindi makapasok sa trabaho, hindi makabili ng tablet. Hindi ba tama yun? Tama yung punto na yun eh. Tapos ngayon, idinugtong dun sa Dolomite, sa Dolomite Sand. Idinugtong, hindi ba ang daling galitin? Oo nga, di ba yung mga taong walang tablet, walang trabaho, hindi makapasok, hindi ba ang daling galitin? Yun ang kinuha nilang pagkakataon ngayon, John. Nakakuha ng magandang pagkakataon para i-demonize. Mga kababayan natin. I-demonize, John, i-demonize yung isang proyekto. Pero bago nyo ako i-bash, yung mga basher, uulitin lang po namin ni John dito. Uulitin lang po namin ni Bailon ngayon. Ulitin lang po namin ni John na hindi po tayo sasang-ayon kailanman na ang pondo ng bayan ay gagamitin ng padaskol-daskol. Ibig sabihin, kahit gaano pa kaganda yung proyekto na yan, pero kung ang kahulugan naman nun, pagsasamantalahan nyo ang pondo ng bayan, mag-o-overprice kayo, bibigyan nyo ang kontrata sa isang kontraktor na kaibigan ninyo at magtatampisaw kayo sa pera ng sambayanan, hindi po kami sang-ayon doon. At pag meron po tayong nakitang dokumento na may kinalaman doon, at saka po mga talking head o testigo na sinabing ito, binigyan yung DNR official, binigyan ng ganito, DPWH official, yung mayor ng Maynila o kung sino man, binigyan ng ganito. Pag may ganon, ikuan po natin yan. Tulig sa impo natin yan, ibunyag po natin yan, at saka po, kung maaari po ay makasuhan po at pwede silang makulong. So, klaro po tayo doon. Hindi po natin dapat kinukonsinti ang mga maling paggastos ng pondo ng bayan. Ang pondo po ng bayan ay pera mo, pera ni John, pera po nating lahat. Kaya nga po ito yung pondo ng bayan. Ito po yung taxpayers' money. So dapat po inaayos ng gobyerno ang paggastos ng pera ng bayan. O klaro po tayo doon. Klaro po tayo doon. Ngayon, babalikan natin. Yung proyekto po ba ay maganda? Maganda. Ang issue po ba tungkol dun sa Dolomite Sand? Ito ba ay masama sa kalusugan? Ito ba ay uuho? Uuho lang doon pag nilagay mo at
dumating ang unos, ang hangin, at hinampas ng alon ang dalampasigan. Masasayang ba yan? O yun, ibang usapan yun. Ibang usapan yun. Pag sinabi po ng mga kinaukulang, kasi hindi tayo eksperto, okay po yung dolomite sand. Mainam nga yan, may-neutralize nga yun yung baho eh. Hindi po totoong magkakaroon ka ng sakit pag kahit anumang klase ng buhangin, isalaksak mo sa ngala-ngala mo, magkakasakit ka eh. So ang sinasabi po natin dito, mga magulang at mga mahal na taga-subaybay, ito pong ganitong klase ng proyekto, ang gusto nating nagtatagumpay. Kahit sino pa yung gumawa ng proyektong ito. Kahit sino pa ang gumawa ng proyekto, kapag ito po'y sa ikagaganda at kung eventually ay meron tayong madiscovering kabuktutan dyan, managot sila sa batas. Pero yung proyekto mismo, kung sa ikagaganda ng ating bayan, hindi lang po turismo, kundi tuturuan pa tayo na alagaan ang ating mga magagandang puok. Kasi, John, pagka napaganda mo to, magagamit mo siyang example. Halimbawa, sa Ilog Pasig. Pwede palang linisin yung Ilog Pasig. Halimbawa, yung mga ilog sa likod ng bahay nyo, tinatapunan ng mga magbababoy dyan, o magmamanok dyan, o kung sino man, may patay na baboy dyan, patay na pusa dyan, tinatapon sa ilog. Kumbaga, matuturuan tayong lahat. Hindi lang ito yung example lang, ito pong Manila Bay. Tuturuan ka. Pagka po ganon, maganda proyekto sa kapakinabangan ng ating mga kababayan, hindi ba matutuwa tayo dapat? Kahit sino pa ang nakaupo dyan, basta gumawa ng mabuti, purihin natin. Ba't ba hiyang-hiya kayo na magbigay ng papuri? Ba't ba ang gusto ng aninyo maghanap na lang ng butas at gusto nyong isama pa ang mga mamamayan sa kasawian ninyo? Hindi lang kayo nanalo. Malapit naman na eleksyon, doon na lang ang banatan. Anak ng baka naman, oh. Hindi ba baylon ngayon? Tama po. Kung ako ba ang kakandidato at ako tumitirada, iboboto mo ba ako? Oh. Thank you. Number 28 po. Sa balota. Number 28 po sa balota. Vote straight. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh.